so the transverse waves on a string have a wave speed of 8.0 meters per second, amplitude 0.0700 meters, and wavelength of 0.320 meters. The waves travel in the negative x direction, and at t equals 0, okay, the x equals 0 end of the string has its maximum upward displacement. Okay, so actually yung itsura ng wave na to, okay, ay similar dun sa itsura ng wave dun sa number 10 na problem. Diba? Kasi kung papansinin ninyo, yung at t equals 0, yung x equals 0 na end ng string ay maximum upward na displacement. So, ibig ko sabihin ay okay, so ganito yung itsura niya. So yung blue ang titignan ninyo. So yung blue line dito, at t equals 0, yung x equals 0 ay maximum na upward na displacement. So yung blue line, yun yung displacement. Okay, and yung red line dito ay velocity. Blue, red, okay. And supposedly may green line pero hindi kita dito dahil kasalanan ng projector yan. May nakikita ba kayo? Third line. Ano? Green. Hindi kayo pwede maging colorblind sa gitna ng spectrum. Sa gitna ng visible light. Alam niyo ba yun? Typically, ang colorblind nasa red na part. Ang color blindness nasa red na part. Okay, so mahirap pakita. Okay, it's a problem. Dahil yun yung acceleration na part. Diba? Anyway, yung blue line yung displacement. So ito yung sa number 7. Okay, ang tawag dito. Pinakita dito na sinabi or given na at t equals 0, x equals 0, maximum yung displacement. Okay, so yan yung itsura nung wave na yon. And it's very similar dun sa number 10 na problem. Okay? Ngayon, hindi ko makita yung minimize dahil nandun siya sa dingding na may pintana. Baba ko na lang. Okay, so find the frequency. Saan na ba tayo? Find the frequency period and wave number of these waves. So ano bang given dito? Wave speed, which is 8.0 meters per second, and yung wavelength na 0.320 meters. So yung frequency, madali nyong makikita, right? Or madali nyong ma-solve yung frequency. Okay, so given na 8 yung amplitude o yung wave speed, okay, and yung wavelength ay 0.320, so using a equation na V over lambda, makukuha yung frequency, so which is 25 Hz. Tama? Okay, next ang pinapahanap ay yung period. Yung period is simply yung reciprocal ng frequency. So, ang makukuha nyo dyan ay 0.04 seconds. And yung wave number ay makukuha nyo galing dun sa wavelength. Okay, so equal lang yun sa 2 pi over wavelengths, 19.6 per meter. Okay, so yun yung pinapahanap dun sa problem. Okay, then write a wave function describing the wave. Okay, tulad nung sinabi ko, kung na-observe nyo na pareho lang yung wave na ito dun sa number 10, then you will have exactly the same equation. Okay? So, ang amplitude nyo is 0.07 multiplied by cosine ng k, which is yung na-compute natin kanina. Okay? Times x minus, ang kailangan nyo na lang isolve yung omega.
Sorry, t equals 0, so hindi nyo kailangan ilagay yung omega na part. Okay, so cosine kx na lang kailangan nyo ilagay. So ang equation nyo ngayon ay 0.07 cosine 6.25 pi times x. Okay? Questions? Kasi t equals 0 eh. Pero pwede nyo rin naman ilagay. Dito sa second part, nilagay ko naman. Okay? 2 pi times yung frequency which is 25 Hertz times t. So, a cosine kx, anong motion ng wave towards the negative? So, ang sign dito ay positive. So, yan yung magiging sagot. Okay? So, yung full na wave function which includes yung time ay cosine 6.25 pi x times 50 pi. Okay? Hindi ba ang nakuha ninyo? Ha? Tingin ninyo? Okay. So, next ay find the transverse displacement of a particle at x equals 0.360 meters at time t equals 0.150 seconds. Okay, so anong displacement to particle? So, ang gagawin nyo lang is ipa-plug in nyo lang itong x at saka t dun sa equation na nakuha ninyo. So, ang lalabas dun ay so pag pinlog in yung x, yung t dito at yung x doon, lalabas ay 0.049 or 0.050 meters yung displacement. Okay, saan nyo makikita yun dito sa graph? Ito yung point 2, ito yung point 4. Okay, so dito banda yung point 3, so dito banda yung point 36. Itaas natin ng konti. Okay, so somewhere here, okay, yun na dyan yung point 0, 49, 49. Okay? Okay, so ibig sabihin, yung graph ay, yung graphical na result ay pareho lang dun sa result using yung equation. Okay, well, dapat lang. Maksanad? Okay lang? Yes? Hindi nyo alam kung yun yung nakuha nyo o ano? Hindi nyo maalala? Okay, and then yung last question dito ay saan na yun? Ayun, how much time must elapse from the instant in part C excuse, until the particle at x equals 0.360 meters next has maximum upward displacement? How much time must elapse from the instant in part C until the particle at x equals 0.360 meters next has maximum upward displacement? So, paano nyo sinagutan ito? Okay, ngayon ko lang na-realize na mali yung sagot ko, pero naintindihan ko na yung tanong ngayon. Ang position ng particle dito is 0.049 meters. Diba? At given yung yung vertical na position is 0.049 meters. Yung kanyang tawag dito, position along the x-axis is 0.36 meters at saka yung time is 0.05. So, ang tanong is, kailan siya, okay, magiging y equals 0.07, okay, gaano katagal from 0.15. Okay, so yun yung tanong. Okay, so ang tanong is, so ngayon, sa letter C, yung particle ay nasa 0.049. Right? Okay, so magmo-move ngayon yung wave. Aakyat ngayon yung particle. Tama? Gaano katagal mula dun sa 0.049 hanggang sa 0.07? Okay, yun yung tanong. So, paano nyo sinagutan yan? Yes.
Paano mo inulit-ulit? Parang last parang passage na equation. Tapos dinalo ko yung x at a. Pero naman sa 0.06. 0.06? Titignan ko na lang yung calculation mo. Pero naka-degrees ka. Pero sa calculator ka gumagamit, hindi sa program. Calculator. Ha? Ay, oo, dapat regions. Dapat regions. Baka yun yung mali mo. Kasi naka-pi ka eh. Dapat regions yung ginamit. Hindi, ibig ko sabihin, yung unit ng loob ng ano mo is in regions. Di ba? Kasi nga, pi nga yung ginagamit. Meron kang pi doon na term. So, regions dapat yung ginamit. So, most probably, yun yung problema. Sir, tapos yung mga ng equation yung sa kx minus omega t. Yung ito kasi din yung kabangki, yung sinulog nyo na namin kinonsider nila yung significant figures or yung with 5 is susulat na. Hindi nagmamatter. Okay lang yun. Kahit na pi lang ilagay niyo. I mean, with multiplied by pi, okay lang. Kasi po, medyo malaki po yung difference na nakuha. Paras po yung concept, pero pag dinero siya mali. Actually, titignan ko naman yung solution. Mas importante sa akin yung solution, how you arrived at the answer, kesa dun sa final answer. Of course, syempre, dapat mapakita nyo na yun yung final answer. So, kung mali kayo sa final answer, pero yung solution nyo is tama naman, may konting deductions lang yun. Okay? So, mga 80%. Hindi, joke lang. Okay, pero again, ang tinitingnan dito is yung procedure. Kung naintindihan niyo yung kung paano isa. Okay? Questions? Questions pa? Okay. So okay na tayo sa letter C or sa iba? Proceed na tayo sa letter D. So paano sinolve yung letter D? Paano niyo sinolve yung letter D? Ha? Multiples ng? Yung sa loob ng cost kung kailan magkakaroon ng, diba, yung cost or cost data kung kailan magiging yung data equal to 1. Magiging nun mag-equal sa amplitude. Tapos kukunin yung table difference. Tapos kukunin yung kung saan between yung part C na values ng K. Tapos kunin yung mensa. Yes. Medyo matrabaho lang, ano? Pero ganun talaga. Okay? Anyway, yung cosine na yan, susulat ko na lang or pwede ko pala type in dito. Okay. Nakikita nyo ba yung ito-type ko rito sa baba? Yung equation ay given by this. Okay? Diba? Ngayon, yung amplitude is, yung position ng particle ay nasa 0.07 na. So, ibig sabihin, yung y na ito, papalitan nyo ng, yung y, itong y, papalitan nyo ng 0.07. So, essentially, yung cosine ng angle, equate nyo lang equal to 1. Or, yung argument ng cosine, yung nasa loob ng parenthesis, equate nyo to multiples of 2 pi. Tama? Multiples of 2 pi. Okay? So, alam niyo yung x. Okay? Ang x is 0.360. Okay? Makakuha kayo ng values of, iba't ibang values of t. Depende kung anong 2 pi yung ginamit niyo. Right? Ngayon, kung titignan nyo rito sa wave, okay? Ito yung first na wavelength. Okay? Mula dito hanggang dito, yan yung first na wavelength. Tapos titignan nyo rito, mula dito hanggang dito, yan yung second na wave. Okay, so yung 0.36, nandoon siya sa second. So meaning, ang gagamitin nyo dito ay yung 2 pi. Hindi yung 0. Kasi ito yung 0, ito yung 2 pi, ito yung 4 pi, ito yung 6 pi, and so on and so forth. Naintindihan nyo? Nakasunod? Okay, so pag ginawa nyo yan, okay, makukuha nyo yung sagot corresponding to t. Okay, i-rewrite ko na lang tong solution nito
And then, isasend ko sa inyo later. Pero naintindihan niyo yung process? Naintindihan niyo yung process? Okay. Ngayon, pag ginraph niyo tong wave na to, hindi obvious na, kasi yung blue yung yung blue yung, anong tawag dito? Yung t equals 0, yung red, siya yung nagmo-move na wave. Eh, hindi obvious na nagmo-move yung wave papunta sa left. Kung isipin nyo, parang mukhang napunta sa kanan kasi malapit yung red dun sa blue. Pero yun nga yung sinasabi ko, malaking tulong kung kung gagamitin nyo yung inyong programming skills para mag-solve ng ganitong problems. Okay, so tulad ng pinakita ko last time, okay, so yan yung time. Mas nakikita nyo na ngayon, ano? Nakikita nyo ba yung time? Yes. Okay, ito yung x equals 0. At itong pangalawang dot na to, yan yung x equals 0 point. Anong tawag dito? 360 meters. Okay, at t equals 0.15 seconds. Makikita nyo na yung red wave nag-move yan towards the left. Okay, so kung ulitin natin, okay, yung red wave nag-move towards the left. Tama? Tama? Okay. Ngayon, titigil to at 0.15. Ngayon, gagawin ko, extend ko lang to ng konti. Bawa 0.25. Tapos, babantayan nyo lang kung saan siya. Okay. So, 0.15. Babantayan nyo kung saan aabot yung black dot dun sa tuktok. Kung anong time siya nako-correspond. Naintindihan nyo? Okay. Ay, dapat. So, anong time na tayo? Yan, malapit na mag 0.15. 0.15. Oh, anong time siya nag-ano? Hindi masyado mabilis, ano? Para tayong tanga. Okay, sisimulan ko na to ng 0.15 na kaagad. Okay? Tapos, 0.15. Okay, so yun yung sagot. So, it's just a matter of milliseconds. Nakuha nyo? Nakuha nyo? So, ito yung graphical na result. Okay, so again, kung marunong kayo mag-program, di ba sabi niyo naman marunong kayo, okay, kayang-kaya niyong gawin itong mga bagay na ito. So, mabe-verify niyo mathematically at saka graphically yung inyong result. Okay? Okay? Questions? Okay. Hindi yata kayo na-impress eh. Okay, papadala ko naman sa inyo to. So, bahala kayong paglaruan yan. Okay, number 10. Okay, number 10. A wave on a string is described by this wave function. So, graph nyo lang yung y, v of y, a of y as a function of x for time t equals 0. So, ibig sabihin, mawawala lang tong term na ito. Right? Okay, and then, consider the following points in the string. X equals 0, x equals pi over 4 pi k, and so on and so forth. Okay, for a particle at each of these points, describe in words whether the particle is moving and in what direction, and whether the particle is speeding up or slowing down or instantaneously not accelerating. Okay? Okay, so ito yung graph. Ayan, mas nakikita na yung green. Tama? Nakikita na ba? Yes? Okay, so yung blue yung displacement, yung red yung, anong tawag dito? Yung red yung velocity at yung
green yung acceleration. Okay? Okay? Okay, so, ang particle at x equals 0 ay nasa y equals or nasa maximum amplitude. Okay? Ngayon, ano yung velocity niya? Kung titignan niyo yung red line, ang velocity ay 0 at x equals 0. Ngayon, ano ang acceleration niya? Acceleration ay negative, maximum. Okay? Maximum yung acceleration at negative yung sign. So, ibig sabihin, negative yung direction. Ibig sabihin, ay, pag dyan ako nag-drawing, wala kayong mapapala. Ibig sabihin, okay, pag at ay andito yung particle, yung velocity niya ay 0, yung acceleration ay negative, okay, pero maximum. Maximum yung value. So, ibig sabihin dito, yung velocity ay 0, hindi siya gumagalaw, pero yung acceleration ay negative, so meaning, hinihila yung particle pabalik sa equilibrium position. Okay, ito yung equilibrium position niya. Okay, maximum din yung acceleration, so maximum yung force. Right? Tama? Okay. So pwede nyo naman din isolve yung mga values na yan. So makikita nyo na ganun yung nangyayari. Okay, and then dun sa next na x, okay, ano ba yung next? Pi over 4, no? Pi over 4k? Pi over 4k. So nandito na yung particle. Okay, at this instant, yung velocity naman ay maximum at less than 0. Okay, yun yung makikita nyo dun sa graph. Okay, so at x equals 0.25, so dito banda, makikita nyo na yung particle ay nasa 0 na. Yung red line ay negative pero maximum. At yung green line ay 0. Okay, yung green line ay nasa 0. So, ibig sabihin, okay, yung particle ay nandito na sa equilibrium position. At the equilibrium position, maximum yung kanyang velocity. Pero dahil negative yung sign, according dun sa graph, yung movement niya ay pababa pa din. Okay, dahil lang yan sa inertia. Okay, pero wala siyang acceleration dito. Okay, wala siyang acceleration dyan, meaning wala siyang net force, meaning in equilibrium yung particle at this position. Okay, so at x equals pi over 2k, nandito na yung particle, yung velocity is again 0, yung acceleration is positive. Okay, so ibig sabihin, hinihila na ng force yung acceleration pabalik sa equilibrium position. Okay? So, 0 yung velocity kasi nagto-turn na yung particle at this position. Naintindihan niyo? Sunod? Okay, and so on and so forth. So, yun lang yung hahanapin ko explanation dun sa sa solution. Okay? Questions? Questions? So medyo straightforward naman itong lahat kayo gumagamit ng MATLAB, sabi niyo, no? Ha? Pero try niyo nang gumamit ng MATLAB. Hindi pa. Alam niyo ba na sa MATLAB meron tinatawag na MuPad na program? Hindi niyo alam. Hindi. Sa ibang marunong na mag-MATLAB, ito yung MATLAB, di ba? Sorry. Yan, ito-type nyo lang dito, MuPad. Okay, may lalabas na window. Okay,
dito, pwede kayong mag-type in ng equation. So, y is equal to a cosine k times x. At pwede kayong mag-work in equation form. Okay? So, halimbawa gusto nyo kunin yung derivative, differential ng y with respect to, or a cosine k times x with respect to x. Okay? So, makikita nyo na yung anong tawag dito? Sinong pwedeng umakit kasi ikot na konti? Ikot mo lang ng konti-konti lang. May ikot yan. Baka na? Ay, hindi. Sorry, wag na lang. Pwede ko palang i-Europe. Sorry. Pwede ko palang i-Europe. Okay. Okay, so anyway, asa na tayo? Asa na ba yung... Okay, ito. So dito, kinuha ko yung differential ng cosine 2 pi x. Okay? So pwede nyo makuha yung... Pwede kayo mag-work in terms of equation. Okay? Without having to put yung values. Okay? And then, kumpleto yan. May limit, may summation, may integration, and so on and so forth. Okay? Tinuturuan ko kayo ng sikreto para pagdating sa upper major courses ninyo ay alam nyo lahat yung skills na yun. Okay? So, tama, no? Tama yung differential. Ang hindi nyo lang ginawa is yung derivative ng cosine kasi hindi ko minultiply. Ayan, tama na. Tama? Okay? So, syempre, yung second derivative niyan is just differential ng differential. Yan, second derivative. Okay? So, may bago kayong natutunan ngayon sa programming. Pero tandaan nyo, with great power comes great responsibility. Okay, ngayon, so proceed na tayo sa next na lesson. So last time, okay, ang diniscuss natin ay yung energy, propagation ng waves at saka yung wave speed. Okay? And kung naalala nyo, yung mga examples na ginamit natin ay yung string na nakasuspend na merong weight dun sa kabilang dulo at saka yung sa guitar string. Okay? And in those examples, okay, kung i-recall natin, ito yung string na merong suspended na weight. Pag pina-vibrate nyo yung spring na to sideways, magkakaroon kayo ng wavelength dito or ng wave dito sa string. Right? Okay. Actually, ang nangyayari is magkakaroon ng pulse. Okay? Pag isang beses lang yan, yung pulse na yan nagta-travel upward. Pero pag paulit-ulit, okay, yung pulse na yan nagta-travel, okay, paunti-unti hanggang sa umabot dun sa taas. Ngayon, pagdating niya dun sa taas, ano mangyayari dito sa pulse? Pagdating dito sa taas, sa dulo ng kabilang end ng string, ano mangyayari dun sa pulse? Ano sa tingin niyo? Newton's third law. So anong sinasabi ng Newton's third law? Pagdating dito sa taas, anong mangyayari sa pulse? Babalik. Okay, ganun lang yan. Babalik lang siya. Okay, bababa ulit siya. Okay, as long as yung energy is present at hindi na dissipate, yung pulse na yan ay mag-move up and down. Okay, pero alam natin na sa tunay na buhay, yung energy ay na-dissipate. Okay, napupunta actually sa hangin.
Okay? So, nababawasan yung energy. So, mangyayari sa pulse, eventually magdi-decrease. Okay? Pero alam niyo na yun din ang nangyayari sa tunay na buhay na pwedeng mag-reflect yung waves. Right? Right? Okay. So, syempre, tulad nga ng sinabi ko sa inyo, lahat ng bagay ay pwede nating i-simulate na ngayon. Okay, so dito, ay, sorry, hindi dito. Teka, hindi. Ay, yan na yung mga nagpa-practice na taga City High. Okay. Dali lang. Dali, hinihintay ko matapos yung simulation. Okay. So, ay, shoot. Dali lang. Okay, so ito. Yan yung nangyayari sa pulse. Tama? Medyo mabagal, so bibilisan ko yan mamaya konti. Okay, pagdating dyan, ano mangyayari sa kanya? Babalik na siya. Okay? So mag-move na siya towards the opposite direction. Ngayon, pag nag-move siya towards the opposite direction, okay, pagdating dito, babalik na naman siya towards this direction. Okay, pabalik-balik lang yan. As long as the energy is present at hindi nababawasan, tuloy-tuloy na yung pabalik. Ngayon, dun sa example, dun sa ang tawag dito, dun sa problem, ang sabi, binabibrate yung string ng 2 Hz. So, dun sa first half second, may isa kang pulse. Yung pulse na yan magta-travel. Dun sa second half na second, may pangalawa kang pulse. May pangalawa kang pulse na nagta-travel dito, tapos yung itong pulse na ito pabalik na. Sunod? So, ano mangyayari sa kanilang dalawa? So, yung mangyayari ay magsusuperimpose yung dalawang particles na yun. Okay? Okay. Sorry, hindi ko na-differentiate yung yung anong tawag dito? Yung colors. Lalagyan ko lang ng colors para mas klaro sa inyo. Okay, so yung color black, yun yung superposition nilang dalawa. So pag malapit na sila, nag-add up and then babalik. Okay? Okay? So paulit-ulit na
Paulit-ulit yan ang mangyayari. Okay, ngayon, paano kung dalawang sine waves na yung gagawin, ay yung nagmo-move. Okay, ganito yung nangyayari. So yung blue line, kung mapapansin nyo, nagmo-move towards the right. Yung red line, nagmo-move towards the left. At yung black ay yung superposition ng dalawang waves. Okay, so makikita nyo na at some point, yung wave na yan ay flat. Dito sa point na yan, flat siya. And then at some point, yung waves ay maximum. Okay? So dun sa time na kung saan flat yung wave, anong mapapansin nyo dun sa displacement nung red at saka, anong tawag dito? Red at saka blue na lines. Okay, out of phase sila, di ba? Out of phase by 180 degrees. Right? Pero dun sa time na maximum yung amplitude nila, nag-overlap sila or in phase sila sa isa't isa. Okay? Pag in phase sila sa isa't isa, okay, nag-a-add up yung waves, ang tawag natin dun ay constructive interference. Nag-i-interfere yung dalawang waves constructively. Okay? On the other hand, dun sa time na kung saan yung waves ay flat at tulad dito, out of phase sila, so pag nag-add up yung dalawang waves, nag-interfere sila destructively. So ang tawag dyan ay destructive interference. So at any time, meron kayong interference. Pero at some time, meron kayong constructive at another time, meron kayong destructive na interference. Pag destructive, nagiging flat. Tulad nito, flat yung line. Pero pag constructive, nag-add up yung waves para mag-form ng maximum na amplitude. Naintindihan nyo? Naintindihan nyo? Actually, ganyan ang nangyayari sa gitara. Okay? Ganyan ang nangyayari sa gitara. Okay, so balikan natin yung example kahapon. Okay? Kung naalala nyo rin, meron tayong diniscuss na example na kung saan parang hindi full wave, parang ganun lang siya. Di ba? Or bitin. Bitin, naalala nyo ba yun? Dun sa last meeting. So, ibig sabihin, hindi niya nabuo yung isang wavelength, right? So, yung wave length, okay, ay magdedepend dun sa string, sa length ng string. Kung gaano karaming waves ang present doon sa string, ay nagdedepend sa length ng string. Right? So, syempre, kung hahabaan natin yung string, mas maraming waves. Kung i-clear natin yung string, mas maliit yung waves. Okay? So, tandaan nyo lang yun. Babalikan natin yung idea na yan mamaya. Pero dito, ang gagawin ko lang dito is ulitin ko yung graph. Okay? Pero bibilisan ko by 100 times. Okay? At 100 times kasi yun na yung limit nung MATLAB. Okay? So, tignan nyo kung ano mangyayari. Tagalan natin konti, no? Okay, tignan nyo kung ano nangyayari. Yung black ang papansinin niyo. So hanggang ganyan lang talaga kabilis yung MATLAB So, hindi ko na siya pwedeng bilisan. Pero kung may imagine nyo, kung bibilisan nyo pa yan, ano sa tingin nyo magiging itsura? Kung bibilisan nyo pa yan, anong magiging itsura? Magiging itsura niyan ay ganito. Ganyan ang magiging itsura niya. Okay? So, nagmo-move yung wave up and down, di ba? Pero pag sobrang bilis na, hindi nyo na nakikita yung individual na movement. Ang nakikita nyo ay yung collective na movement. Okay? Tulad ng sinabi ko, hindi ko na kayang bilisan yung software. Pero kung kaya natin bilisan yan, ganyan yung magiging itsura. Okay, ngayon, bakit dito half wavelength lang? Bakit dito full wavelength? Bakit dito 3/2 wavelength? Kasi nga, nagde-depend yan sa length ng string. Okay? Pero hindi lang yan sa length ng string nagde-depend. Nagde-depend din yan dun sa frequency.
Okay, kung gaano kadalas na pinapa-vibrate yung string. Ngayon, ang tawag dito, again, ang tawag dito ay standing waves. Okay, bakit yung standing waves? Well, ang standing waves is a result of waves that are interfering constructively with each other. Okay? Waves sila nag-interfere constructively sa isa't isa. So may wave ka coming from the left, may wave ka coming from the right. Pag nag-interfere sila constructively, ganyan yung magiging itsura. Okay? Pero yung net effect, tulad ng sinabi ko sa inyo, dahil sobrang bilis niyan, yung net effect ay parang hindi gumagalaw yung waves. So kaya siyang tinawag na standing wave. Okay? Naintindihan nyo? Okay. So, itong standing waves na to ay pwede nyo lang ma-produce pag bound yung ends ng string. Okay? Pag nag-apply kayo ng sufficient amount of force, katulad sa gitara, okay, and anong tawag dito, yung conditions, yung frequency ay magdedepend dun sa, yung frequency tsaka wavelength ay magdedepend dun sa, anong tawag dito, sa length ng string. Yung velocity, magdedepend naman dun sa tension. Kasi, di ba, may equation tayo last time na yung velocity is equal to the square root of the tension divided by the mass per unit length. So, yung velocity, magdedepend yung sa tension at saka dun sa mass per unit length ng string. Okay? Pero, yun. So, ganun kayo makakabuo ng standing waves. Ngayon, kung titingin kayo sa YouTube, okay, unfortunately, wala akong internet connection. Kung titingin kayo sa YouTube, okay, may mga doon, may mga, pag tinype nyo halimbawa, standing waves or waves in a guitar string, okay, pag tinype nyo yung waves in a guitar string sa YouTube, okay, may makikita kayong mga examples, pero Photoshop yun. Okay, describe ko lang sa inyo, no, para ma-imagine nyo. So, kasi ang ginawa nung iba, di ba ito yung butas ng gitara? Tapos merong 6 na strings dyan, di ba? Right? Tapos, naglagay daw sila ng iPhone sa loob. Naglagay sila ng iPhone sa loob ng gitara. Tapos, pinlock nila yung string, tapos tinignan nila yung itsura ng wave. Yung itsura ng wave ay paganyan-ganyan daw. Okay? Pero kung titignan yung mabuti, Photoshop yon. And kung alam nyo nga yung physics, alam nyo na hindi ganyan yung itsura ng wave. Okay? Okay? Yun yung ano dyan, yun yung idea. Okay, so, after the break, i-discuss natin kung bakit mali ito. Okay? Para makita nyo kung ano yung tunay na itsura ng waves pag nag-pluck kayo ng guitar. So, questions? Questions? Ano, naintindihan nyo so far? Yes? Okay, sige.